Sumainyo ang Panginoon. At sumayuri. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, Walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakloban ng banga o ilalagay kaya sa ilalim ng higaan. Sa halip, inilalagay ito sa talagang patungan upang makita ng mga pumapasok ang liwanag. Walang natatago na hindi malalantad at walang lihim ang hindi malalaman at mabubunyag. Kaya pagbutihin ninyo ang inyong pakikinig sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa. Ngunit ang wala ay aalisin pati ang inaakala niyang nasa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo muna po ang lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga katiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang hapon din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Napakaganda po ng ating Ibanghelyo sa araw na ito. Narinig po natin ang sinabi ni Jesus Nazareno. Walang natatago na hindi malalantad at walang lihim ang hindi malalaman at mabubunyag ang bawat tao po may kahinaan ang bawat tao may kapintasan marahil marami sa atin may tinatagong lihim bakit natin tinatago ang lihim maaaring ito ay isang madilim na nakaraan maaaring ito ay isang hindi magandang karanasan. Maaaring ito ay isang maduming kasalanan. May mga pagkakataon po sa ating buhay na ang lihim na ito ang nagiging dahilan kung bakit hindi tayo makalaya sa ating buhay. At tila baga, alipin tayo ng mundong ito may mga pagkakataong hindi tayo makakilos ng gusto. Hindi tayo lubhang makakilala ng ating mga sarili. Sa mga sandaling iyon, tila baga ang pakiramdam natin ay wala na tayong pag-asa sapagkat tayo'y nakakadena na sa ating madilim na nakaraan. Subalit ang ipinapaalala sa atin Huwag tayong susuko dahil hangad ng Diyos na ang bawat isa sa atin ay lumaya. Sapagkat sa si Jesus Nazareno ay ang ating tunay na kaibigan, siya ang liwanag na mag-aakay sa atin sa tamang landas. Kaya nga po sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal, ay buong puso nawa tayong humuwingi ng kapatawaran sa Diyos. At alam po ninyo, ang taong nagbabalik-loob tinatanggap lagi ng Panginoon. Tiyak 'yon, pakikinggan ng Diyos ang ating pagsisisi at pagmamakaawa at tayo ay pararamdaman niya ng kaniyang mapagpalang habag. Kaya ang tinutukoy po dito sa ating ebanghelyo na walang lihim na hindi nabubunyag, ibig sabihin wala tayong pwedeng maitago sa ating Panginoong Diyos. Uulitin ko po sapagkat napakahalaga nito, wala po tayong pwedeng maitago sa ating Diyos. Kung sakaling na mo yan sa ibang kapwa, sa iyong pamilya, kamagkanak at kaibigan, sa harap ng Diyos, ang mga lihim natin, ang mga pinagkakatago-tago natin, ay hindi makakalampas sa kaalaman ng ating Panginoon. Maging ang pinakatatago nating kasalanan noong tayo'y mga bata pa. Maging ang pinagkakaingatan nating lihim lahat ng iyan alam ng Diyos. Pero hindi yan gagamitin ng Diyos para husgahan tayo. Uulitin ko po, malalim man, madilim man ang ating nakaraan, marami man tayong lihim na tinatago sa ating mga puso, hindi idiyan gagamitin ng Diyos para husgahan tayo. Yayakapin niya tayo kung tayo ay magbabalik-loob dahil sigurado'ng alam ng Diyos ang lahat sa atin. Alam ng Diyos ang ating mga pinagdaanan. Kilala niya tayo bago pa man tayo isinilang. Alam niya ang bawat hangarin ng ating mga puso. Alam niya ang takbo ng ating pag-iisip. Kaya nga mas kilala ng Diyos ang ating mga sarili kaysa sa pagkakakilala natin sa ating mga sarili. Kaya naman mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, kung alam ng Diyos ang lahat sa ating buhay, huwag tayong matakot dito sa ating paglalakbay dahil may liwanag natatanglaw sa atin. At ang liwanag na yan ay ang pag-asa at kapayapaan na dulot ni Jesus Nazareno. Marami pong pagkakataon sa ating buhay na tayo ay nababalot at napupuno ng takot. Kapag tayo ay nasa matinding pagsubok, nababawasan lagi ang ating pag-asa kapag ka may mabigat na problema tayong kinaharap, minsan sumusuko agad tayo. Kapag tayo ay naiisa, minsan napapanglaw tayo. Kaya ang paalala sa atin, isuko natin ang lahat sa Diyos. Uulitin ko po, isuko natin ang lahat sa Diyos. Ang bawat nating pagkatakot, ang lahat ng ating lihim, ang lahat ng ating pinakakatago sa ating puso. Itaas natin sa Diyos at humingi tayo ng tulong sa Kanya. Ang ating Panginoong Heso Kristo si Jesus Nazareno, handang magpatawad anumang oras, anumang panahon, anuman, ang iyong pinagdadaanan. Handa siyang ibigay ang kaniyang hawawa at habag para sa ating lahat. Basta ang mahalaga, marunong tayong magsisi at magbalik loob. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.